What's up, schoolmates? Inyo na naman akong samahan para sa isang diskusyong hitik sa impormasyon at kaalaman. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Halina tumambay kasama inyong paboritong barkada at tumutok lamang dito lang sa Schoolmates! Isigaw ang tinig mo, ihayag sa buong mundo ang karapatan, kalayaan. Buksan ang isip mo, kaalaman ang yampo, sa karapatan, sa kalayaan. Schoolmates, bukod sa umpisa na ng rainy season, this month is also a month for celebration. Dahil sa magkabilaang mga graduation ceremonies na nagaganap sa iba't ibang colleges at universities. So, once again, congratulations sa graduates ng batch 2024. Ayan. So, syempre, marami na nga sa mga fresh grad ang excited for their next chapter career-wise. However, for sure, meron ding ilan sa inyo ang medyo kabado o hindi pa sigurado if they're going to take the next leap. Kaya naman, for this episode, ating pag-usapan at bibigyang kalinawan ang ilan sa mga katanungang bumabagabag, bumabagabag sa isip ng ating mga fresh graduates. And of course, makakasama natin today ang ating mga guests na si Mark, ang ating graduate ng Bachelor of Science in Information Technology. With him ay si Noemi na nagtapos ng Bachelor's in Public Administration. At narito rin si Miss Anne. Hello, Miss Anne, na isang Human Resource Manager. Welcome to Schoolmates, guys, sa pagpapaunlak sa aming invitation. Ready na ba kayo to answer some questions? Yes. Pero ngayon, guys, given na rainy season, excited ba kayo na maghanap ng trabaho sa ganitong uri ng panahon? Charing, ikaw muna, Noemi. Po, excited. Kasi dito pa lang, bago pa itong rainy season, naghahanap na ako ng work. So, continuous na siya. So, seeker ka na pala talaga. Ikaw naman, Mark. Pupunta na sa mga interviews and online interviews po this past months and weeks. Wow. So, siguro may mga inputs din kayo later, no? Parang survival guide, siguro sa ating mga schoolmates natin, what to anticipate. At syempre, nandito rin si Miss Anne. Miss Anne! Ganun kung babanggitin yung name mo, Miss Anne. So, simulan muna natin siguro kay Noemi ulit. Back to you, girl. Ikaw ba ay ready na for employment? Or at least, how did you gauge yourself na ready ka na based on the preparations that you are doing whenever you seek for jobs online, offline? How do you do it? Alright. So, aside po kasi na nag-working student ako when I was in second year and third year po. Then, nag-resign lang ako ng fourth year because of OJT and thesis, no? So, talagang ready na akong sumabak sa mga sa journey when it comes sa employment. So, yung preparation ko is nag-iipon ako ng credentials, career service professional na rin, and certified human resource associate. So, sabi ko, before graduation, maktook na ako ng mga ganong exam so that ma-build ko na yung competency ko po. Ayun po. So parang, in short, matagal ka nang may experience on how to fare in employment, sa iba-ibang workforces that you've been to, no? Yes. And I guess, nandun na rin yung kapag tinanong ka na, are you ready to take on the pressure? Yes, ma'am, kasi po nag-aral ako at nagtrabaho. Yes, diba? So, actually, thanks, Noemi, no? On you naman, Mark, meron akong tatanong. Right now ba, ongoing yung paghanap mo ng job or did you take a rest? Kasi some of the graduates would often do that. Yung parang, let's go find myself first after graduation, di ba? O ikaw ba, Mark? Ganun yung Nag-rest po muna ako ng 1 to 2 months. Tapos, after nun, naghanap na po ako ng mga job interviews or job offers. Ang tanong ko is, paano mo rin naman na-manage na ito yung timeline ko for me to take a rest, and ito na yung time for me na magtrabaho ako? Was there a push or like an external factor? Or ikaw lang ba yung nagbigay ng timeline for yourself? Ako lang po yung nagbigay ng timeline sa akin kasi nasa akin din naman po kung feel ko is nakapag-rest na ako after nung long years ng pag-aaral mula grade school hanggang college. Do you think na for example, it's a stark contrast kasi between the two of you, no? Ikaw, tuloy-tuloy ka, hindi ka technically nagpahinga after
mong graduate? Kasi technically, tatrabaho ka na rin bago ka graduate. Ikaw naman, Mark, you felt na it was already a profession to be actually be studying, which I think some would also definitely agree, na nakakapagod yung shift, di ba? From studying and now you're entering the workforce. Ang gusto ko muna din na itanong for both of you, siguro follow-up question lang, no? For some of your peers ba, was there any pressure na, uy, si ganito nakapasok na sa kung anumang kumpanya, and for example, ikaw naman, Mark, na wait guys, okay lang, meron pa naman akong time. How did you manage those kinds of emotions when you were looking at your peers? Siguro, Mark, ikaw muna. Noong una po, medyo parang may inggit din since mas nauna rin silang nakagraduate. Pero in the meantime, parang sa akin, okay lang. Baka hindi ko pa time talaga mag-work din. Nag-chill, kumbaga sa akin, chill lang, let the things pass by. Correct. Tsaka, kung for you naman yun, you would actually think na ready ka na for it. Just like what Noemi. Ikaw naman, Noemi, was there any pressure ba na, shucks, kailangan sumabay or kailangan mauna ako with my peers? Ako feeling ko yung mauna. So, siguro po sa akin fast pace kasi yung nangyari. Nag-start siya sa OJT. Si Ante, noonang mag-apply sa OJT kahit hindi pa tapos yung SEM namin or hindi pa mag-i-start yung SEM namin for that period. And then, ngayon po, nasa pacing na ako na parang feel ko gusto ko rin mauna makapag-apply ng work or mag-land ng job sa government na field po. Ayun. Iba-iba talaga din yung mindset ng mga gumagraduate na ngayon, no? When it comes to having that career shift, ika nga, from being a student to now a full-time employee, or pwedeng ikaw ay isang business owner as well. That's also a different kind of mindset. Miss Anne, we're back to you. Wow. Welcome kay Miss Anne. No? Miss Anne, paano naman ba yung paano pinaghahandaan ng mga kumpanya yung influx or surge ika nga ng mga graduates? Every time na may mga new batches na, uy, plausible to mga to, may mga potential. How do companies prepare for that? Actually, kasi sa company, iba-ibang proseso. Pero it depends din kung anong kailangan nila. Kasi may mga company kasi ngayon na hindi naman kailangan ng tao. May mga company rin na kailangan ng tao. Depende din sa mga graduates. Kasi kadalasan ng mga graduates natin, kung related yung course nila in the opening position, si company kailangan mag-provide ng budget for that salary. Kasi monthly salary yan. So, dapat makita ni company na kailangan ng tao, kailangan din natin ng income. Kasi si employee, siyempre, pag naghanap yan, mag-a-ask yan ng mga kung ano-ano . So, dapat prepared si company through budget, through benefits, kasi dagdag siya sa money na kailangan ng company. Meron din akong tanong, Miss Anne, kasi eto, nandito tayo sa paano pinaghahandaan ng mga kumpanya. But let's face it, the reality is, more often than not, it's the people who need the jobs. So sometimes you need to meet the requirements. Yes. So ano ba yung quality na hinahanap ngayon ng mga new generation of employers when it comes to the new generations din naman of fresh grads or potential employees? Mga graduates kasi na bago, yung mga hinahanap kasi nila ngayon, nakikita ko, yung mga work from home setup. Kasi during na nag-boom yung COVID, doon kami nahirapan kasi ang daming nag-close na business, pero ang dami ding nag-open. Tapos yung mga ibang country, nag-open sila ng job, pero work from home setup. So yung mga company na kailangan, like essential, kailangan ng on-site, yung mga Gen Z natin ngayon or fresh graduates natin, hindi nila pinipili mag-on-site because of the COVID. So doon kami nagkakaroon ng problema kung paano kami makakakuha ng aplikante kahit na hindi kami work from home. Ang prepared ngayon ng mga applicants right now is work from home setup due to the traffic, due to the, like ngayon, madaming crime, hold up sa mga umuwi na galing trabaho. So, yun yung mga nagiging problem. So, there are a lot of external factors then as to how employees could meet the market's demands. No? At the same time, para napunta na rin tayo dun sa expectations. Siyempre, yung nabanggit mo nga na may mga fresh grads din tayo na have a different expectation when it comes to the work or at least the first job that they will enter. And alam natin na more often than not, hindi nami-meet yung ganong expectation. So, babalik muna ako sa inyo, Noemi and Mark. So,
can you give us something na in-expect ninyo na sasabihin ng mga companies when you were trying to join them or for an interview na feeling nyo, shucks, dapat meron nito para pumasok ako dito sa ganitong uri ng trabaho. What are the things that you consider to be requirements or necessities for fresh grads like you to fare well? One word po, experience. So, I mean, yung question ko po doon, I mean, no offense po, no, paano magkaka-experience if fresh grad po, di ba? okay. Or, unlike sa akin, siguro ako working student, may experience ako it comes sa BPO industry, ganyan. Pero paano naman yung ibang field na gusto ko pang pasukin? So, ayun po. So, meron din ba ikaw, Mark, na inisip na ito must have to dun sa trabaho ko and kung meron to dun sa trabaho ko, I'll definitely take it? Most probably experience din po kasi yun talagang mostly hinahanap din po talaga nila eh. But, meaning to say, kapag sinabi ng kumpanya na ang hinahanap nila is taong may experience, you definitely take that? Or is it a requirement from the company na you feel ay medyo unfair naman, paano ako magkakaroon ng experience? Baka kasi nagkakalituhan tayo doon, no? But is there anything that a job description tells you na, this is the right one for me, or this is something I'll definitely apply for? Mark, ikaw? Yung kung mga skills sa requirements po na nakalagay po sa description is kung feeling ko naman po is kaya ko naman siya, nag-apply naman po ako sa kanila. Kahit sabihin natin may requirements silang 1 to 2 experience na years. So, yun po. Kumbaga parang din-disregard ko na lang po yung experience kasi alam ko naman po na may training phase din sila. Correct. So it's something you build in on the job, no? So, kumbaga sa'yo, kung medyo relatively short yung years of experience na kailangan, it's something that you definitely try into. Ikaw naman, Noemi, parang dun sa mga sinala mo na OJTs, internships, and even now, parang is there a common thing na ino-offer ng lahat ng jobs na you took? Siguro po yung sinasabi nila na sa government po kasi yung eligibility. So, ayun po. One thing po kasi pagka mag-a-apply, lalo na ngayon, is yung eligibility po na meron in career service po. So, syempre, yun po yung nag-motivate din sa akin na mag-took ako even before graduation. So, ayun. So may mga certain requirements yung mga trabaho na feeling nyo makakadagdag din kasi sa inyo career-wise. That's why you apply for it. Miss Anne, kunwari, yung mga expectations nila na ganito, nag-a-adjust ba yung market or yung mga companies to sense check na, ito yung mga kailangan ng mga fresh grads? Or is it really, no, these are the entire set of things that we need? How do you meet halfway back between the fresh grads and what the company needs? Kung nakita kasi sila during the interview na pasado naman sa qualification, kasi depende pa rin yan kung pasok ba sila, gusto ba sila ng management, ng boss, ng final interview, kung pass ba sila doon tayo magbe-base sa halfway. Pwede natin mabigay, pero it depends pa rin kasi it's a negotiation between the management. Lalo na kung may madaming mga bosses yan. Hindi pwedeng mag-say yes easily kasi nga meron tayong tawag dito, process. So, hindi namin siya, on the interview, hindi namin siya masasabi na yes. Because binibigyan namin sila ng assurance na i-relay namin to sa management para mapag-usapan. So, in that sense, no, when you guys are looking for jobs, it's really trying to meet the needs, no? Meeting the needs of the company or the business that you will be applying for or being a part of. Then at the same time, it should also cater to your needs naman as fresh grads. So, ang next ko na tanong is, ano sa tingin nyo yung commonly namang hinahanap ng mga peers ninyo na Gen Z employees sa trabaho or kumpanyang pinapasukan nila? And is it something that you resonate with? I think, Miss Anne, may nabanggit ka na kanina na parang kapag nag-on-site, hindi masyadong ina-applyan ng mga bagong kabataan kasi daw it requires a bit of flexibility. Kayo ba, do you think there's a new factor or a new parang thing that people are looking for when it comes to jobs? And do you resonate with that? Ikaw, Mark. Siguro yung unang-una po siguro yung salary. Kasi alam naman po natin every year nagkakaroon ng inflation. So
yung dating requirements na let's say entry level is hindi na siya sapat para sa pamumuhay ngayong year na to dahil sa inflation. So definitely, salary is one thing. Let's face it, kaya naman tayo nag-a-apply. Kailangan natin ng magandang, di ba, na salary. So that's really good. That's the reality of things. Noemi, ikaw naman, ano sa tingin mo yung hinahanap ng mga kapwa mo, Gen Z, na actually true, no? True na dapat hinahanap yun, pero hindi natin ginagawa. Kasi wala wala sa market yun. So ikaw naman, Noemi. Ayan. Aside sa salary, totoo naman for being practical, no? For me, yung friendly environment and good management. Why? Kasi po, may nabasa rin ako, aside sa experience ko, no? Na yung nagpapastay talaga sa company is yung management na meron sila, yung mga leaders na humahawak sa kanila. Kasi one factor po talaga na okay yung mga bosses mo, okay yung manage mo, di ba? Nakaka-motivate mag-work. So, Correct. So it's compensation and culture. Di ba? It's a lot of not just being practical. Kailangan din nila ng well-being in the workplace. Miss Anne, ikaw naman, bukod dun sa nabanggit nila, ano yung medyo siguro unique na hinahanap naman ng mga Gen Zs na hindi nyo nakita sa mga previous generations? Actually, salary is common. Pero yung talagang hinahanap nila is the benefits. Kung ano yung magiging makukuha nila at the end. Kasi yung mga retirement plan, kung meron bang HMO na provided si company, kung ilang leaves yung kayang i-offer ni company. Tapos, meron pa nga nagtatanong kung may mga trainings or seminars ba na pinoprovide si company for their own then na makaka-benefit sila once na nagtagal sila in the company. Correct. So parang compensation, culture, upskilling, or kumbaga well-being apart from the compensation, which are benefits. I totally agree, no? Marami rin tayong mga friends na yun ang hinahanap. Like, uy, may ano ba dyan? May HMO ba? Kasi right now, totoo naman, even with the COVID pandemic, kitang-kita natin yung importance, no, na dapat merong extended help apart from the compensation. So, Miss Anne, how do the employers naman or the company respond to these kinds of demands, or hindi naman sabihin natin demands, but requirements na hinahanap ng mga bagong henerasyon ng mga empleyado? Is there a way na the company hears these kinds of demands and meets them halfway? Yes, always. Kasi pinapakinggan namin yung mga suggestions, yung mga kung ano yung kailangan ng mga bagong employee ngayon and then bagong applicant. We always say kasi na minsan natututo kami kung ano yung kaya naming i-provide for them. As long as napasok siya sa budget, it depends kasi kung yung bang business is lumalago or hindi. Nakadepende kasi doon kung kaya naming i-provide or not. Kung kaya naman, nakikipag-negotiate naman si company. Correct. So, thank you so much, Miss Anne. It puts us a perspective din, no, sa reality ng ano ba talaga nangyayari in the job hunting market. Pero syempre, hihinto muna tayo sa ating talakayan dahil medyo nag-iinit, no? Marami for sure ang mga katanungan ng ating mga schoolmates. We'll hear about the answers din naman ng ating mga guests sa pagbabalik lamang ng Schoolmates! So, nandito tayo ulit sa another adulting session and we are ongoing with our guests na sina Mark, Noemi, and Miss Anne. So, Miss Anne, ano ba yung masasabi ng mga companies, or at least siguro, you can also share us your personal opinion, on the observation na marami na nga daw demands or requests yung mga Gen Z employee? Yung masasabi ko doon, kasi dapat titingin muna sila sa financial stability ng company. Hindi kasi pwede na magdedemand tayo ng mataas na sahod, pero hindi naman kayang i-provide ni company during sa sales nila, kumbaga, kung mataas or what. Kasi may mga, pagdating sa taas sahod kasi, bago kami magbigay ng demand nila or request during the interview, sinasabi pa lang namin sa management na yung mga datihan namin, syempre naka-base din kami sa datihang seniors namin doon, yung mga matatagal na yung mga year of service, kumbaga, i-check namin kung baka mamaya magpantay sila, which is yung work experience nito, napakadami, yung ito, wala pa naman work experience, yun yung mga nagiging basis namin. Kasi we can say na yes and yes sa mga demands na mga baguhan natin ngayon na mga graduates. Kumbaga dapat they also have an experience kung magde-demand sila ng ganong
requests. Correct. So, here then, parang it's also based on the profile of the company, how is that company faring in the market. And siguro, proper sense checking or benchmarking na lang din no, sa ating mga schoolmates na naghahanap ng trabaho. Ano ba talaga yung sahod ng ganitong kind of experience? There's a lot of data naman to support what is the average salary for this kind of job description. So it takes a lot of data no and searching when it comes to job searching no. So isa pang nalalaman natin or nakikita din nating concerns nga daw ay yung mabilis naman na pagpalit ng mga tao sa workforce. So on this one, I think it's more on retention rate din no ng mga kumpanya. Dahil umaakyat yung demands ng mga kumpanya dahil nagbabago rin yung landscape ng ating market. Miss Anne, ano sa tingin mo yung nagiging main root cause ng high retention or attrition rate rather ng mga kumpanya naman? Either high retention or high attrition rate ng isang kumpanya. Ano yung cause possible ng mga ganon? Sa isang company kasi, nakadepende yan. Hindi lang sa salary nagbe-base. It depends also in the management kung paano nila hinahandle yung mga tao. Kasi ang mga tao minsan nag-i-stay kahit mababa yung sahod. Basta nabibigyan mo yung pangangailangan nila or na treat mo sila as yung parang sabi kasi nila pag nasa company ka, you treat them as a family. And then, nakadepende din kung yung employee is okay ba with the teams, with the co-workers. Yan yung mga nagiging basis kasi. Pag once kasi na-feel na natin na natotoxica na tayo in the company, parang naiisip na natin mag-leave, umalis na in the company. Pag once na mental health na yung pinag-uusapan. May tanong ako, Miss Anne, follow-up question doon, no? So, how does the behavior ba of an employer or an employee affect yung workforce or at least the teams of the company? How crucial is it ba? Malaki kasi iba-ibang tao, iba-ibang behavior. So, there's an adjustment talaga. Bawat empleyado dapat nag-a-adjust. At saka lagi kami nagbibigay ng trainings or seminars para sa mga work value enhancement sa mga nangyayari sa workplace. Kasi hindi naman din natin masisisi, baka galing sila sa ibang culture, tapos napunta sila sa ganong company. So, adjustment talaga yung nangyayari. So, ang ginagawa ni HR, nakikipag-usap siya kay management to talk about the problem or kung nagiging cause siya ng problem para masolusyonan siya ng mas mabilis. Kasi pag pinatagal siya, mas lalong mahihirapan yung pag-a-adjust ng mga tao. May tanong din ako, Miss Anne, sorry, follow-up question. No? We've been highlighting culture as a main cause din no, of high attrition or retention. Meron kasi syempreng notion or preconceived notion ang mga new job seekers or at least mga new employees no na feedback only comes from nasa taas. Kung ano man yung sinet na example na nasa taas, yun ang susundin ng lahat. Sa HR's perspective ba, may way ba na ang feedback ng mga nasa lower management or at least the new job seekers ay makarating sa taas or would it hold weight ba? Kasi normally, it's usually a top-down directive, di ba? Pero paano ba nakakarating yung feedback ng mga nasa baba sa nasa taas? Sa akin kasi, based on my experience, hindi ko siya pinapatagal. If ever na there's commotion, like sabihin natin, nakipag-communicate sa akin ng mga employee regarding their problems na gusto nilang iparating sa management, we always talk about it naman with the management talaga. Kasi pag once na pinatagal namin, hindi masasolve yung problem or anything na kailangan or demand or request ng isang empleyado. So, dapat as HR, you need to ask then the management and you need to listen then to your employees. Kasi, alam ko, ang employee kasi ang nagiging parang core na para mas tumibay ang isang employee. Ng isang employer kasi kailangan natin ng mas magandang samahan para yung company tumagal. Yun yung nagiging ano. So, ngayon naman, when it comes to parang feedback, it's always like a two-way street talaga. Dapat in all companies, there's a feedback system talaga. Na hindi dapat galing lang sa taas, no? Kasi I think that's also one of the notions ng mga new employers na kung ano lang yung sinabi ng taas, yun na yung gagawin ko. Diba? But then, most companies also thrive in the creativity of those na bago or hindi pa nasa positions of leadership because that's also a way for the culture of the company to grow, diba? So,
siguro balik muna tayo or backtrack tayo one question, no? Ano naman sa tingin nyo yung nagbabago sa pananaw naman ngayon ng mga Gen Zs when it comes to work? Let's just label it as work. Is it something positive? Is it something negative? Ano sa tingin nyo yung common perception ng mga Gen Zs ngayon when it comes to the workforce? Mas nagiging okay siya kasi nagkakaroon na ng offers na work from home, which is less hassle sa commute, less gastos din syempre sa daily expenses ng isang worker. So positive yun for them kung nakakabit yung flexi time or parang work from home, no? So again, it still comes with the requirements na gusto ng mga Gen Zs. Kayo naman, or ikaw naman, Noemi, ano sa tingin mo naman yung perception mo or ng peers mo when it comes to work? Is it something intimidating or is it something you're very excited to start in? Ayan. For me po, ang nangyayari po kasi yung sa experience ko ngayon, lalo na fresh graduate, no? Exciting po na magkaroon ng new experience and then, ayun, finally, di ba, hindi na working student, makakapag-focus ka na sa work mismo. Full-fledged Yes, work. yes po. Ngayon. Ayun. So, ngayon, since medyo minimal lang din naman yung shift for you, there's that bit of excitement as well, no? So, true adulting ka na talaga. So, ngayon naman, guys, we've talked about expectations, we've talked about how to meet those expectations. Let's talk about career paths naman in totality. Ano yung mga napapansin nyong common field of interest or demand careers para sa mga Gen Zs? Or why do you think also na ito yung mga na nangingibabaw na careers na ngayon? So siguro simulan ko muna, Mark. Wala akong statistics pero feeling ko still same sa mga old generations, which is yung course din na kinuha ko, IT, since we know that we are always progressing and a lot of companies, they migrate their, let's say, from old traditions to developing softwares that can improve their systems sa kanilang company. So, actually right now, even in ITs, sobrang nagpa-progress din, no, yung skill sets naman na pinoprovide sa inyo. Kasi nag-iiba rin yung needs naman ng mga kumpanya. So, good luck doon, no? So, I'm sure marami naghahanap ngayon sa mga skill sets ni Mark. Ikaw naman, Noemi. Sa akin po, related din sa sinabi niya kasi upon checking, browsing online, no, more on, aside sa IT, yung mga social media managers, graphic designers, nawala ako doon. I mean, hindi ko siya field So, pero totoo talaga na kasi nga more on technology na tayo ngayon and more on, yung iba po nag-aano na sila ng mga, kung sa government, e-governance, di ba? Yung pag-ano pa nila doon. Then sa private companies, important din po yung mga ganong skill set, no? So doon po lining yung field po natin right now. Miss Anne, ikaw, anong tingin mo yung mga nangingibabaw naman ngayon na demand careers for Gen Zs? I think yung mga virtual assistant, kasi most of the my friends also and then other fresh graduates, hinahanap nila yung mga virtual assistant work kasi nga nakakapag-work sila in their house, tapos less hassle due to traffic. Parang nagiging way nila yon as, dito na lang ako sa house, makakapag-work pa ako, makaka-earn pa ako. Parang yun yung hinahanap nila. So, most likely, no, nandun na tayo sa path to digitization talaga and making everything seamless through technology. Meron lang akong, follow-up question. Either of you can answer. Paano nyo naman sasabihin ngayon sa mga fresh grads na hindi equipped yung kanilang course dun sa mga current demands ngayon? Should they still try? Or is there a way for them to still meet the requirements of those companies na medyo mas nandun yung track ng hinahanap? Miss Anne, ikaw, I'm curious what you think. I think yes, kahit hindi connected yung course, they can learn pa rin naman. Kasi may mga, actually may mga nag-o-offer ng trainings, online, lalo na sa mga virtual assistant, kasi kailangan yung mga trainings para alam mo na kung ano yung gagawin mo. So, I think yes pa rin.
So it's very important lang din no, na you upskill. Hindi naman porket yun lang yung pinagtapusan mo. Yun, doon na lang din matatapos yung natutunan mo. So we keep on learning. No? That's the new kind of learning din as an adult na you don't stop after school. So, okay, balik naman tayo. Mark and Noemi, back to you. Medyo madami-dami ang natanong natin kay Miss Anne. How far have you guys thought about your career paths? I mean, if you can also share with us, how important was it also for you to have planned out your careers? Or if you haven't, why? Sa akin po, mas okay yung nakaplan kasi at least kahit papano may guideline ka. Unlike pagka, let's say, parang nag-freestyle ka lang, mahirap siyang parang nagka-cramming ka everyday. So, okay na may guideline siya kahit hindi siya masunod on a certain timeline. At least may guidelines ka na sinusundan. Ikaw ba, Mark, can you share with us at least ano yung parang, di ba sa interview, ang tinatanong doon is, how do you see yourself in 5 years or in 10 years? Meron ka na bang ganun kalaking career plan? For now, syempre, stable income, siguro help sa parents. Syempre, ang tagal din nila ako pinag-aral. Tapos, tumutulong din sa college education ng kapatid ko. Correct. So, yung career plan mo is hinged on how well will your job be able to provide for these kinds of needs, no? So, doon talaga nakaangkla yung, or motivation, ika nga, as how HR would say it, di ba? It's what motivates your employee. So, okay, thanks, Mark, no? Ikaw naman, Noemi, how do you see yourself in 5 years or in 10 years time kung ganun kalayo? Ayan, first po yung kanina po yung planning no sa career path po. So kwento ka naman po kanina no na even before graduation nag-job seeking na po ako. So kasi po sa government po medyo matagal yung process. Nag-start ako mag-apply April, then tuloy-tuloy yung process ko May, June until now nasa process pa rin ako and waiting na lang sa results gano'n. So yung parang step by step po kasi. So ngayon nakikita ko yung building pagka dumadaan ako. Syempre pinapangarap ko yung building na yun eh. Sabi ko, minamanifest ko na dyan ako mag-work right after the graduation, ganon. And I'm seeing myself, no, to answer your question po, 5 years or 10 years from now, is still working doon sa government na yon, sa government agency na yon. Why? Kasi po nakikita ko yung value ng yung value ng agency na yon, yung core values nila, which is, yun nga po, in public service, kasi doon po nakaangkla yung course ko. So, syempre, yung career, ipupursue ko siya aside sa kailangan ko magtrabaho, pero gusto ko din po makatulong sa kapwa ko Pilipino. Wow! So, medyo iba-iba rin yung sagot natin. No? Yung iba medyo practical, yung iba medyo may sense of purpose. So, I think that's also something that schoolmates would also need to understand. No? How do you seek yourself in the middle of seeking the market? So, guys, dyan lamang kayo dahil tuloy pa rin ang ating talakayan sa pagbabalik lamang ng Schoolmate! Nagbabalik ang Schoolmates at syempre kasama ko pa rin dito sa ating studio si Miss Anne, Noemi, and Mark. Ayan. Okay. So ready na ba kayo sa next set? Actually, isa na lang to, no? So, now that you are moving from being a student to the workforce, ano naman sa tingin nyo ang magiging impact ng mga Gen Zs sa kanilang papasuking work environment? And what can we expect from the Gen Zs nga ba? So, back to you, Mark. Siguro po, mas capable yung Gen Zs ngayon in terms of skills. Like, siguro before sasabihin ng mga old generations or mas matanda sa amin, let's say for vloggers, nagbibideo-video lang naman yan pero nakakakita sila ng pera. Pero hindi nila alam yung process ng mga vloggers behind the camera. Right. So, kumbaga yung in-depth experience din because Gen Zs are more more adaptive to the technology, no? So, ikaw naman, Noemi, ano sa tingin mo ang impact mo kung ikaw ang pumasok sa agency na yon na pinapangarap mo? Ayan. So, magiging asset nila ako. Joke. Yes. So, part 2 po ng interview niya. Ayan. So, what I
I can contribute to the company, Miss HR, ay ano po, first, yung education po, no, that's the important thing po, no, na nilaban talaga yung education in the middle of pandemic. Kasi napakahirap po talaga na even online class, di ba, sabi nila, kunyari, nasa medical field ka, ang hirap, di ba, na maging ano. So, pero nilaban pa rin, nagpatuloy pa rin. So, education. Next, experience po. Siguro, makakarelate yung mga working students din, no. So, yung experience po na na nag-work na kami before, gano'n, tapos as fresh grads, di ba, dala-dala pa rin namin kung ano yung mga natutuhan namin. Kahit sabihin natin hindi siya related dun sa pasukan, no, iba pa rin po na nagkaroon na ng experience or kumbaga kung ano ba yung real world po, di ba? Sa mga OJT pa lang, di ba? So, isa na rin po yun. Then, I think yung eligibility na binanggit ko po kanina, di ba? Sabi ko po na mahalaga na iniipon mo na yung credentials na meron ka, di ba? Para, syempre, maging qualified na candidate ka rin dun sa trabaho na ina-applyan mo po. So you feel na Gen Zs have all three in terms of experience, adaptability, ayan. So, syempre, iba rin kasi yung ginagawang mundo ng mga Gen Z. So, iba rin yung experience or hindi man work experience yun, no? But life experience and mindset na dinadala ng new generation sa workplace, lalo-lalo na yung mga Gen Z. Miss Anne, ikaw, anong tingin mo naman na magiging impact ng new kind of generation sa culture ng isang kumpanya? Sa kanila naman kasi, yung pag once na nakapasok na sila sa company, makakatulong talaga sila sa mga senior through high technology. Kasi nga, syempre, yung mga technology natin ngayon, laging pabago-bago eh. So sila yung mga naabutan nun, syempre yung mga seniors natin na nasa company, hindi naman nila napag-aralan yung ganong bagay. And it kinds naman, parang win-win solution naman kasi yung mga matatagal naman, makakatulong din sila with the learnings naman, with the new generation. Parang syempre, hindi naman alam ng mga bago nating employee, yung mga pinagdaanan or yung mga ginagawa nila inside the company. So sila pa rin yung magtutulungan para magkaroon ng magandang outcome sa trabaho. Kumbaga parang flexibility and yung structure na talaga na meron ng kumpanya ay nakahinge sa ano yung alam ng mga nandoon na nauna and of course yung mga bagong paparating. So, siguro na lang guys, bilang panghuli, ano na lamang ang inyong mensahe para naman sa mga schoolmates natin na naghahanap ng trabaho ngayon, given na it's job hunting season? What's your tip or any message to motivate them or something that you can share with them? Mark? Kahit nanghihingi sila ng experience sa job description, ignore mo na lang. Maniwala ka sa skills mo, kaya mo yan. So, kumbaga, dapat maniwala ka sa ano yung merong kang taglay. Pakita mo na, correct, di ba? Hindi na ganun no? So, ikaw naman, Noemi, from the motivational words of Mark, what can you tell us? Siyempre, laban ako. As Bini Noemi, ang buhay ay di karera. Charot. Kahit na kanina, medyo pressured yung mga answers ko. I know na meron tayong iba't ibang timing, may iba't iba tayong pacing, no? Experience ko lang kasi, or sarili ko lang naman yun, wala naman nagpe-pressure sa akin, no? Pero may part lang na gusto ko na talagang makapag-work right after graduation. Pero meron din naman gusto pa mag-rest, or meron din naman na kumakaharap sa mga failures, no, or yung nakaka-receive ng regret letters. Kahit sagutin, naka-receive na rin ako ng ilang regret letters. But one thing is for sure, no, we should, di dapat tayo susuko, no? We should continue no matter what for our pangarap. Ayun po. Correct. So, di ba, guys, nakatapos na kayo ng pag-aaral. Of course, it doesn't stop there. So, push lang ng push. Miss Anne, kayo naman po. If it's for you, pagdating sa trabaho, and then rejection is a part of success, lagi kong sinasabi yan sa mga nagiging applicant ko, na huwag kayong susuko pag na-reject kayo. Kasi, kumbaga, kung may isang pintong sumara, madaming pintong bubukas. Yan lang. I love it, Miss Anne talaga. Connected yung mga sinabi nila. So once again, maraming salamat kay Mark, Noemi, and of course, Miss Anne, sa pagsama sa amin sa episode na to. And I'm sure, marami sa mga schoolmates natin yung, kumbaga, nabuhayan ng loob. Kasi of course, hindi naman tayo nag-iisa. All of us are in the same boat. Kumbaga, iba-iba lang ng market na tinatahak, iba-iba lamang ng field. At siguro, just a few words sa mga schoolmates natin. Graduating is not the end of everything. So we should continue to learn. We should continue to upskill. Bukod sa skills or career-wise,
character din is important. Kasi it's what builds us to face failures, rejections. They're not necessarily failures, di ba? They're just redirections to other things na we could possibly do or new methods for us to try. So, hindi necessarily na na-reject ka sa isang kumpanya, hindi ka na-fit doon sa role na yun. So, just keep on going, learn, take it as a feedback, and incorporate the good parts of the feedback, no? Para you can come out as a better person who's readier than ever. And with that, sa Bawat Usapin, sa Bawat Issue, may boses tayong mga kabataan. Sumali, makinig at makiisa dahil opinion natin ay mahalaga. Kaya naman, sabay-sabay natin isigaw sa buong mundo, Schoolmates, may pakialam ka! Sigaw ang